Langga, good morning. Pwede mag-order. Ako lang gamito na akong ticket. Order na, sir. Gitawag kong sir. Sakit kayo. Hi, what's your name? My name is Francis. Nanakay. Kuya. Ngano ticket naman kita mga lamiun. Uy! Hi, good morning. Welcome to Toyland Bistro. Dito lang tayo, sir, para sa entrance. Oh, hello. What's your name? Alfonso from Alfonso. Ulam sa taan ninyo. Mura mag ka ng may authority nga pangalan no? Alfonso. Hoy! So yeah, as you can see, mga mads, mga pants na natin, mga Gundam. Mga Gundam. No? May mga other toys dito. Paklavan. So, hi, good morning. Sabi po kasi ni Alfonso na dito daw kukuha ng ticket. Yes po, sir. Magkano po yung ticket natin? 100, sir, pero consumable po siya. Consumable. Hi! So, 100 consumable. Yes po, sir. Any food or drinks? Yes, sir. Yes. So, gamay naman akong kwarta dili. I only have 5,000. So, keep the change na lang, ano? Ticket, pagdali. Thank you. Thank you so much. Oh my God, you know what? They're so keen with the cleanliness and orderliness here, di ba, ate? Yes. Okay, so, sulod na ta, no? As you can see, from the entrance, daga na kayo toys yung makita dili. Oo. So anyway, sumoto na ta sa counter. And by the way, ladies and gentlemen, mga mads, mga pats, mga langga, no, this is a pet-friendly cafe and bistro. And as you can see, we have the madam in the house. Yeah, ang iyan yung pangalan is Mocha. Mocha! Say hi to my fans. Pet-friendly ni siya, pero siya dili-friendly. Anyway, order na. Hi, good morning. He's so cute. So aside sa imo nga lami ka, like, ano sa'yo masuggest din mga food and drinks for me? Ako masuggest is pork sisig quesadilla and ham and cheese and nachos, and sa mga refresher is mango refresher. Pwede ka matable? So, yan. Thank you so much, Francis, no? I-serve di akong food niya. Ikaw mag-serve, ha? Yes. Sumato na to sa table. And of course, while waiting, gusto na ko nga i-tour ko ni Francis later. Yeah. So, in fairness, no, bugnaw kay Drino. 4 ka-aircon units nga murag mga refrigerator. So while waiting for our food and drinks, mga mads, mga pads, mga langga, no, dapat magpa-tour ta sa atong langga of the day. Francis! Pasok! Okay, Francis is here. So Francis, i-tour sa kunin mo langga, be. So asa man tao na mag-tour? Diri. So this is Fujiko Mine. So say pa sa ni Fujiko Mine, like kinsa na siya? Muna siya ang partner ni Lupin. Muna ang partner ni Lupin. So uyab ba sila? Complicated ilang relationship. Ay! Mag-tour gani siya diri gani. Dapat makaana gid ta, okay, para ma-feel natin yung muscles. Sure is! So, mo siya sa sulod na ay nag-meeting, no? By the way, mga mads, mga pats, mga langga, no, diha di ang kuan, ang function room nila diha exclusive for meetings. And what not. Isa pa. Depende sa inyong kung may any activities na sabutan. So, kana lugar ng mga uyab-uyab nga activities pwede ra diha. Ay, kana kay mahal-mahal na siya bawal sa. By the way, 2,500 man ata ni siya, consumable, no? Yes, consumable. So anyways, unsa naman sa nilire? Muna sila si LeBron, Michael Jordan, and sila muna yung mga NBA players sa mga legendary. Mga legendary nga mga basketball players. Okay, so unsa naman sa di siya? Ang 101 Dalmatian, tong mga sikat sa mga movies. Okay, 101 Dalmatians. So ngano gitawag man siyang 101? Grabe gid siguro ilang anak-anak, no, kay 101 magid ang Dalmatians ilang na anak, no. Kayod kay ngayro. Kayod kaayo, no. Ikaw pila man sa ka anak imong gusto ma-achieve pohon? Mga 5 lang guro kay para pang basketball team. So kanisha is how to train your dragon. So Francis, mangutan ako si mo, how do you train your dragon?
So how do you train your dragon? Depende. Yeah, tulog ka mo kailang kids. No? Tulog nila anak yun. Tulog. Oh, so, pohon ha, mag-train na ta sa imong dragon ha. Oh, ayan, so, this is... Another halo mo siya. So, naay mga Sesame Street, Wall-E, Snoopy. Anyway, so let's proceed to the next wall. This is, Disney. Mga Disney. So, another mga Disney princesses and Mickey Mouse and everything. Ano sila? Mga Stitch. Oh, by the way, ako Disney princess po di ay ko no. Disney princess nga bangason. Gusto naman nakaroon ng mga Disney princess. Anak kay Disney princess. Naan. Oh, mao ba? Sana all. So, let's proceed to the next wall. So, kanina, Super Mario. Super Mario. Bugno yung aircon ba, no? And Ninja Turtles. Ninja Turtles. Flintstones and Plants vs. Zombies ka na good. Plants vs. Zombies. Mga Ghostbusters and Kung Fu Panda. Guys, napos sila Samurai X o si Rurouni Kenshin. Diba? Do you like this movie ba? Oo. Before, itong mga bata pa kayo usually, mo magina mong gina-out-awat before. Bata pa kaayo. Miso say pasabot lugar nimo nga tiguang na kay ko. Kasi bata pa siya. Kailangan ko niya kay Kurawista kayo. So anyway, so kani dili man ni siya toy pero ngano gi-display man ninyo ning kuan kani siya. Ay, display gid namo kay suggest akong manghod niya. Ibutang iyang mga toys po dito so. This is your toy. From my brother. Manghod na ni. Si gina-build my niya. brother. My brother. So this is sa movie din eh. Kani Power Rangers, kani Doraemon nga. Robot na robot na siya. Ngano na himo maning robot si Doraemon. Kadot lang time sa kanang naba ko'y na-miss nga episode kang Doraemon ngano na robot siya. Nang tripping gid si Doraemon gid ato. Nagbundot ra gid siya sa iyang bag. Nagkalit ang robot. Uy, ginoo ko. So, murag na-miss na ko na siyang episode. I think si Galactus ni siya. Og si... Galactus ga. Two Galactus. Duha rin ka Galactus di ay? Di ba si Kuan man ni? Galactus pero nagkuha na yung card. Oh. Karon mo ka ba? Then added there, Duha ka Galactus. you know this? Yes. So, this is... Usa man ni siya? Ay! Money Heist. Yes, Money Heist. Diba? Lovely. These toys are not for sale. Diba? So this is DC. DC. Muning DC. Sino pa sa DC? I forgot. DC Utso, ana. DC size. Yes. Naganayan mo makakita din mo. Ganahan ko ano yung character. Si Wonder Woman. Wonder Woman. Yes. And then this is the Marvel. Pack. Diba? Marvel. Sa Star next Wars. wall, Star Wars. Version naman din mix din po dan. Mix. Okay. Sa mga movies lang, then kan sila. I think money si Vault is 5. Vault is 5. Vault is 5. Mix lang ni sa uban ng mga robots. Let's vault in. Sabi. Ten, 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 ten. And one of my favorite during the childhood years, this is Gundam, di ba? Ngano na gunpla man ni siya? Muna siya ang Mark II. Ang ganda. Like, I think this is their focal wall. Na si Monkey D. Luffy. Diba? Isog kaayo man. Gusto ko nga nila akong ma-boyfriend po. Dahil kasi mga pandisa sa tiyan, no? Ganun, guys. Ikaw daw, Vic? Malaki. 6 packs. Nawala. Nawala. Oh, gosh. So, let's proceed. This is One Piece. One Piece na rin siya tanan? One Piece na. Wow. And I think isa ni dili ni malimtan sa mga kadaghanan no ang Dragon Ball. Hantod karon gapangitawon pagyapon ako ang Dragon Balls. Nakita na ninyo yung Dragon Balls? Na, duha ra ka buok. Kulang pa. Kulang pa. And last but definitely not the least, the Demon Slayer. Dapat yung mga actual sword nila kung silang Inosuke sa Tanjiro. Unsa tawagan na?
Mga swords nila. Mga swords nila. Is that an original sword? Is that a samurai? Or... Yes, samurai. Wait, is that for real? Pero wala lang na mo siya ginamit more sharp na edge. Ayaw na. Delikado. Okay, delikado na, no? So, by the way, guys, once again, as mentioned earlier, these toys are not for sale. They are just for display. But if you're interested, yeah, you can talk to Lauren Francis for more details, and then you can deal with the guy if you have, toys nga request. In fairness, itingog na available na itong food. Uba na di akong kaon karon ha? Okay, luningning, pasok! Si Francis ang sana mag-serve sa ako ang koan food. Oh my gosh. Hi. Kaon nita karon ha? So, gusto na ko i-try ang kasama. Quesadilla. Diba? And also, daghang tagi pang order. Okay, wala mata naglisod. Of course, diligid pwede mawala ang coffee. Ham and cheese with fries. And of course, our mango refresher. So, let's eat, guys. Of course, Francis, dili sa kadapit, Francis. Oh, magkaon ta. Daghang kay kong food nga gi-order for myself. So, sa may gusto ni mong kaonan diri? Depende kung hingitan ko naman. Pero gusto ta kahumitan og kasaba. Ikaw nakakasaba. Mukhaon raw siya kasaba, guys. Hindi ginawa ko, so let's go. Tagahan to siya og kasaba. Gusto na ko hungitan, guys. Mga pads, mga langgan. Ato nahungitan si Francis. Francis, gusto na kamutilaw sa akong kasaba. Oo. Let's go!